Yeah. Nakakatuwa lang pagmasdan, minsan parang nakakawala ng mga malulungkot na isipin. Ayaw makisama eh. Oh. Kapag hindi ko binivideo, nalalaglag. Ayan, may hangin. Ayan, kalbo na po yung taas. Ayan na sila. There. Oh, ang dami oh. Ayan. Ayan. Nakakatuwang pagmasdan. Mga isang linggo pa yan, wala nang dahon yan. Ayan, ang dami. Hala, sige. Falling leaves. Ganda oh. Diba? Kaaliw. Yan. So kung wala ka lang ginagawa, kahit maghapon ka mag-aabang ng ganito. Nakakatuwa. Parang si Juan Tamad. Ito naman sa isang puno. Ayan. Yan, naglalaglagan po yung dahon. Oh. Kasi malakas ang hangin. Wow, ang ganda tignan. Yan. Umaalimbukkay. Yan. Yan, halos nababalutan na po ng mga falling leaves. So yung yung mga damo. So dahil maaga pa, wala pa pong naglilinis dito. Siguro mamaya lang ng konti may magwawalis na po dito, or yung yung pressure, air pressure yung ginagamit nila. Pinawalis nila. Ito naman, iba naman pong dahon. Yan, ang ganda po ng kulay. Ganda din tong dahon na to, oh. Hindi ko lang alam kung anong pangalan ng puno. Konti pa lang po yung naninilaw. Ayan po sa taas. Ang laki. Ayan.